Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. Ito si Mike Mr. Typhoon Palawan. Nagbabalik sa ating weather analysis ng araw po ng linggo hanggang Miyerkules, Hulyo 26 hanggang 29, 2026. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Gusto ko rin pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, at ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by our Honorable Mayor Leno Cabvedo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Well, ang bagyong si Quiapo, dati po, sa loob ng PAR, dumaan po ito sa may Calayan Island, sa may Babuyan, bilang isang tropical storm. Nung nakalabas na po siya, nag-rapid intensification siya, naging severe tropical storm, at lumabas ng Philippine Air Responsibility na kung saan naging isa po siyang Category 1 typhoon. Pasalamat tayo, nag-intensify po siya, nasa labas na po ng Philippine Air Responsibility, but medyo kawawa po ang area po ng southern China sa may Guangdong dahil po bigla po siya nag-rapid intensification. Naging isa po siyang Category 1 typhoon, and before it made landfall, naging isa po siyang Category 2. Yung kanyang winds ay 160 kph at naglandfall po doon sa may east of Hong Kong. Okay? At papakita natin sa inyo mamaya yung radar loop kung saan siya nag-landfall. So ito po yung bagyo. Mapakita natin sa inyo. Yan. So, ito yung eye niya. So, kaninang 3:30 a.m. ng umaga, pinost din natin ito sa Facebook. Itong system na ito. Sandali lang, post natin. Balik tayo ng 9 p.m. So, yan po ang eye niya. Naglandfall po siya dito sa may bahagi nito ng Qinghai. Around 3:30. Medyo nagkakaroon ng problem itong loop ng radar. So, dyan po siya naglandfall, Qinghai, east-northeast actually of Hong Kong. So, dyan po siya naglandfall around 3:30. And medyo mabilis na pumasok siya sa may inland area ng southern China, sa may Guangdong. So, yan po siya. So, yan po ang naging kasaysayan ng bagyong ito. Rapidly nagdi-dissipate na po siya from Category 2. Ngayon, isa na naman po siyang tropical storm. Ito po yung fast animation at nakikita nyo ang biglang pagsabog ng kanyang sirkulasyon dahil po sa rugged terrain ng southern China. As of this time, 65 kph na lang po siya. Baka any moment, TD na lang po later this early morning. And yung habagat ay quickly rin humihina. Nag-retreat na po dito sa may West Philippine Sea. At nakikita nyo po mga localized thunderstorms lamang sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Lalo na po sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa may Western Pacific, mga nagtatanong, may kasunod ba? May a couple of systems na pwede mag-develop. Meron ditong isa, ito si 93W. Isa po siyang may hinang LPA. Matagal na po ito. But ito yung medyo big concern na babantayan natin. Big system na posibleng maging super typhoon base sa mga majority ng mga computer models. Ito po si LPA 92C. Bakit C? Kasi galing po siya sa Central Pacific. At ito yung international dateline. Kapag tumawid po siya dyan, part na po siya ng Western Pacific. Kaya lang since doon siya nag-form dito sa may area po ng dito sa area ng Central Pacific, kaya C po yung kanyang tag ID, 92C. But kung maging tropical storm po siya dito, syempre ang bibigay ng pangalan itong Japan Meteorological Agency. So, gagamitin yung pangalan ng mga bagyo sa Western Pacific. Okay? So, yan po ang possible na malakas na bagyo. Posible po ito maging super typhoon based sa mga computer models na ng ECMWF, at ang kanyang track ay patungo po dito sa may eastern Japan. So mga folks natin dyan sa Honshu, sa may Tokyo area, mag-observe lagi sa inyong mga weather update dahil po meron po tayong potential na super typhoon na pwedeng pumunta po sa area po ng Japan. Sa mga nagtatanong sa Pilipinas, as of this time, napakababa ang probability, mataas ang uncertainty kung pupunta sa atin. Take note, ang Philippine Air Responsibility ay nandito po. Ito po yung power line. So, yan po ang power line. Estimate lang po yan, but yan exactly ang power line. So, napakalayo upang pumasok siya ng Philippine Air Responsibility. Kaya binabantayan rin natin itong system na ito, si 93W, kung mag-develop po siya. But so far, walang pinapakita mga computer models. Manatili po siyang mahinang
LPA. So ito yung zoom in sa animation sa Pilipinas at nakita niyo pagpasok po ng hapon at gabi, nandiyan na po yung mga localized thunderstorms. Although parte pa rin ito ng habagat, but it's starting to humina, no? Okay? Humihina na siya. At ayan po yung mga localized thunderstorms. Dito sa Naga, may konting ulan kaninang morning, but di naman po nagpusid ng hapon. At dito rin po sa Mindanao, medyo may mga malalakas na thunderstorms. Lalo na po dito sa may West Philippine Sea. Isa pong tropical wave na medyo humihina dito sa may Philippine Sea. So far, hindi naman po yan kandidato upang maging isang low pressure system. Ito ang last track ng Japan Meteorological Agency, si Tropical Cyclone Nul. At nakita nyo dito, 65 kph na lang po siya o 35 knots ang kanyang sustained winds habang ito tumatawid sa inland areas ng Guangdong, China. And then, ito yung ating latest wind forecast mula sa ECMWF. Mapansin ninyo, medyo tahimik na lang po ang ating karagatan for the next 5 days. Although, may mga tinatawag tayong surface trough dito. At ito yung system sa pinakadulo ng ating screen. I-move natin sa July 29. Ayan po siya. Mukhang sa July 30 ay magiging isa po siyang tropical cyclone na malakas, likely a super typhoon o category 3 or 4. So yan po siya sa last day ng July. And if we move it further hanggang July 10, kita niyo ang kanyang tracking ay patungo po dito sa may karagatan southeast of Japan. So kaya sinabi ko kanina, medyo delikado po ang Honshu dahil po sa forecast ng ECMWF, ito po ay magla-landfall southwest of Hong Kong na yung darating pong Thursday, August 6. So 2 weeks from now. Kasi 1 week, on the second week. So hindi pa po yan sigurado na ito po ay magde-develop o dyan dadaan. So malaki pa bang uncertainty. And then after that, August 6, 7, 8, 9 to 10, meron pang dalawang weather system dito, LPA, na mag-form. And yung habagat ay inaasahan pong makaka-affecto po sa area po ng Micronesia at ang ating bansang Pilipinas. But again, hindi po masyado kalakasan kasi medyo may kalayuan ang tatlong low pressure system. But we are still going to observe this kasi kung develop itong isa dito sa may North Philippine Sea sa August 9-10, okay, so most likely makalalakas yung habagat. And sa last nating MJO update sa ating website, sa Facebook page natin, binanggit doon na first week of August, baka bumalik na naman yung wet phase ng Mother Oscillation dito po sa Western Pacific. So temporarily, magkakaroon po tayong mga days of more rainfall. Okay? Pag-enhance ng mga thunderstorms sa ating kapuluan. So yan po ang forecast after more than 6 days. So still a question mark. Highly uncertain kung saan po talaga magde-develop o kung meron talaga magde-develop. But so far yan pinapakita ang medyo mataas ang probability baka magkatotoo ay ito pong LPA 92C na posibleng maging isang super typhoon, but nasa kaligitnaan po siya o sa may eastern edge ng Western Pacific. So far yan po ang forecast for the next 5 days. So walang problema sa ating bansa. Yung mga usual na localized thunderstorms lamang ang pwede nating inaasahin. Okay? O asahan. Ito yung Google DeepMind AI model ng Google. Para makita niyo ang mga forecast nila. So today, ito na po yung si low pressure remnant low, dating bagyong Quiapo o Nul. Dalaan po siya sa may area po ng Hunan hanggang Hubei, China sa mga sunod na 2 araw. And then, ito yung si LPA 92C na bukang magkakaroon ng rapid intensification at baka mag-reach bilang isang super typhoon sa last day of July, July 31st, baka maging category 4 po siya. So, yan po ang forecast ng Google DeepMind. Mukhang 29 sa ensemble members ng Google DeepMind nagsabi magiging category 4 po siya. Pag sinabing category 4, 215 hanggang 239 kph po o 259 kph ang sustained winds. Okay, so malakas po yan na bagyo. So yan po ang forecast.
And then sa August, hanggang dito, at pinapakita naman Google DeepMind sa east of Japan, walang landfall, but yung European model ay mukhang magla-landfall southwest of Japan. Okay? Sa darating pong August, dito yun eh. So, kita natin dito, mukhang August, 6 and 7. So, yan po ang pinakita ng ECMWF. And then, makikita rin nyo dito, yung mga circle, mga ensembles ay watak-watak. So, hindi pa sure kung may mag-form sa may North Philippine Sea. But so far, yan po ang magiging forecast natin pagdating sa ating bansa. So, wala tayong problema. Okay, may mga afternoon evening rain showers and thunderstorms lamang inaasahan natin. Easterly wave, ito yung latest mula sa ensemble members ng ECMWF at nakita niyo mukhang tumataas ang probability na ito nga ang posibilidad na maging ganap na bagyo. Sin 92C, ang track niya ay pupunta po dito sa karagatan southeast of Japan. At yung pulang-pulang yan, isa po siyang category 4 na typhoon. So, posibilidad maging super typhoon na medyo mataas. And then, ito naman po yung track ni tropical storm na si Nul, dating Quiapo. Nasa kalupaan na po siya ng China. And ito yung mga tropical waves, may ng LPA, wala naman pinapakita dito na lalakas po siya. So, napaka-konti ang ensemble members nitong latest mula sa ECMWF. Now, sa ulan, inaasahan po natin for the next 5 days in the afternoon, may mga ulan po ang buong bahagi po ng ating bansa, isolated to scattered hanggang last day of July. May chance din ng ibang areas ng ating bansa na hindi naman araw-araw, hapon-hapon magkakaroon ulan. So, it depends sa inyong lugar. But dito sa Bicol, mukhang araw-araw, may chance po tayo ng mga afternoon or evening rain showers and thunderstorms. So, inaasahan natin po yan since nasa kalagitnaan pa tayo ng tag-ulan. So, and then first week of August, mukhang pumunta tayo sa another wet phase kapag matuloy po ang Modern Chilean Oscillation Forecast. Okay, so yan po ang rain forecast. At kung titingnan natin ngayon, ang latest sa wave at swell forecast ay mukhang all is good hanggang sa last day of July. Magiging less than 1 meter po ang alon sa West Philippine Sea. Super calm dito sa may central waters ng ating bansa, up to 0.3 meter lamang ang alon dito. Feasible for fishing and sea travel. Dito rin po sa may West Philippine Sea, less than a meter in wave heights. Itong remnant yan ng habagat na in-enhance ng bagyong si Nul or dating Quiapo. So yan forecast sa alon. So wala tayong dapat ikabahala mga fishermen. So just enjoy your fishing activities for the next 1 week. Okay, so far, yan po ang pinaka-latest natin sa bagyong si Quiapo na naglandfall na po sa may southern China. So, itong si international name Nul ay mukhang palusaw na po siya. Baka tomorrow, LPA na lang po siya, remnant low. So, magbabalik ulit tayo sa sunod na 48 oras. So, most likely sa Miyerkules tayo babalik for another update at babantay natin si 92C kung saan talaga siya papunta. Pag umakyat ng maaga, di walang problema si Japan. Sa atin naman, yung si 93W, babantayin din natin yan. So, yan muna po ang pinaka-latest natin. Mag-ingat po tayong lahat always. Be hashtag WeatherWiser, hashtag TyphoonWiser, at maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.